1, 2, 3, go. Hi everyone! Good afternoon! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do an unboxing. Welcome to my channel! Hi everyone! Good afternoon! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do an unboxing guys. Ayan, sa binili kong bag. Actually, last week ko pa to binili guys. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng time na mag-unbox. Char. Medyo busy yung lola nyo. Pero, ayan, without further ado, i-unbox na natin to. Kasi excited na din akong gamitin to siya guys. So, ayan. Ang pangalan ng box, ang pangalan ng bag, akala ko box pala. Ang pangalan ng bag na binili ko guys, it's Lora Carryall 30 in signature canvas. So ayan, binili ko to siya sa doon sa Wellington. Ang pangalan ng mall is David Jones. So nandun yung mga mga luxury items, charot, luxury items. So ayan, pumunta kami last week. So ayan, i-unbox na natin. I'm so excited. So ayan, sa loob guys, ayan, nasa ano pa siya? Lagyan natin dito. So, gusto ko i-keep yung guys, itong mga paper bag. Gusto ko siyang i-keep. So, ang pangalan. So, nasa ano pa siya guys? Nasa dust bag pa siya. So, ayan. Super excited talaga akong gamitin to. Actually guys, first time kong bumili ng na bag na medyo mahal, you know. So kaya I'm super happy kasi alam mo yon, ano talaga ako, you know, I've been working so hard to buy this one. So, yeah, I'm happy na nakikita ko yung mga pinaghirapan kong sa work ko, diba? Nakikita ko siya. Daming drama. Ayoko na mag-drama. So, anyhow, ayan, ito na siya. Ito na siya, guys. So, sobrang cute niya. Hindi naman siya masyadong maliit at hindi din siya masyadong malaki. For me, it's ano lang talaga siya, medium size for me. At, ayun, swak na swak siya para sa akin. So, ayun siya. Yan yung front niya. At then, sa gilid, ayan. And sa likod. So, this one, guys, is pwede din siyang pang handbag. At actually, may surprise ako. May surprise ako. Yan. Meron siyang crossbody. Kasi ako, mahilig ako sa crossbody at yung sling bag. Mahilig ako sa ganun. So, let's put it here. Lagay na natin siya, guys. Yan. So, ganyan siya. Yan. So, sa front, meron siyang compartment, guys. Kung gaganon mo siya, meron siyang din, lagayan din dyan. Yan. Tapos, pwede din i-close yan. Yan. And then, marami siyang compartments, guys. Compartments. Kasi, yun yung gusto ko kasi, madami kami kasi ako yung may nilalagay akong camera. Yan. Kaya, gusto kong medyo yung marami akong malagay sa bag. So, yan dito, meron din siyang compartment dyan. At dito is open lang siya guys, open. Pero sa gitna is meron siyang secured talaga na yung may zipper. So, sa gitna. Yan, sa gitna. Yan.
At meron pa din siya sa loob na, oh, madami pala siyang ano talaga guys. At malaki yung space niya, ha? In fairness, so ayan, dito meron din siyang yung mga cards o mga important stuff na gusto mong ilagay dyan. At dito din, sa likod, ayan. At meron pa din siyang ano din, lagayan din dito. So, total na lagayan niya, total na lagayan niya is, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang dami niyang lagayan, guys. So, ipapakita ko sa inyo pag nilagyan ko. So, usually, ito kasi yung ginagamit ko na, anong tawag nito? Anong tawag nga nito? Parang, ano ko, oh my God, nakalimutan ko. So, ito siya guys. Ito yung usually na dinadala ko. Pag kinoconnect ko to siya, nilalagay ko yung camera ko dito, diba? Andyan. So, pag ganito yung ginagamit ko pag nag-vlog ako. So, maganda siya kasi pwede ko siyang ilagay dito. Ayan. Pwede siyang ilagay dyan. Ayan. At yung wallet ko, medyo malaki yung wallet ko guys. At pwede ko siyang ilagay dito din sa gitna, sa safer na area. So, yan. Yung bilbil ko. Excuse me. Yan. So, I think yan na siya, guys. So, I'm so happy talaga na ito yung nabili ko. Kasi madami, yun nga, sa sinabi ko kanina na madami akong malalagay na mga items dito. At ito yung importante sa akin kasi pag nagpa-vlog ako, ito yung ginagamit ko. At iyan! I'm so satisfied. So far, I'm so happy, guys. So, ayan, thank you so much, guys, sa i-end ko na tong vlog na to. And thank you so much for watching this vlog. I hope you enjoyed. Please don't forget to subscribe if you haven't subscribed into my channel. Thank you so much. Bye!